Good day everyone, this is Mark TV, and sa video na ito ay pag-aaralan naman natin ang unang topic ng fourth quarter, which is the exterior angle inequality theorem. So simulan na natin. Okay, so i-recall muna natin yung interior angle at saka exterior angle ng polygon, particularly triangle, no? So ito yung triangle. Okay? At sa triangle, may mga angles na nasa loob na binubuo ng dalawang magkasunod na sides. At ito yung tinatawag na interior angle, since yung angles ng triangle na ito ay nasa loob. Okay? Interior angle po ang tawag sa kanila. Okay? Ayan. At yung angle naman na nasa labas ay tinatawag na exterior angle. So, itong angle na ito ay hindi lang basta nasa labas lang, 'di ba? No, dahil nasa labas literally yung angle na ito. So, tinatawag siyang exterior angle ng triangle na ito na binubuo ng isa sa mga sides ng polygon gaya nito at saka yung extension ng isa pang side ng polygon. So, dapat yung angle na yon ay magkatabi sa interior angle ng polygon. Masabi lang na ito ay exterior angle. So, tandaan po natin yung interior angle ay yung angle na nasa loob, no? Tapos yung exterior angle ay yung angle na nasa labas, na at katabi dapat yung exterior angle yung interior angle. Okay? So, yung interior at saka exterior angle dapat adjacent sila or magkatabi. Okay? Okay, so pag-uusapan naman natin yung remote interior angles. Remote interior angles are interior angles of the triangle that are not adjacent to the exterior angle. So we have an exterior angle which is angle 4. Ayan, so ito yung exterior angle natin, 'di ba? Na nasa figure na ito. Tapos yung interior angles natin ay 1, 2 at saka 3. Angle 1, angle 2 at saka angle 3. So pag sinabing remote interior angles, ito yung interior angles na hindi adjacent sa exterior angle. So ito yung exterior angle kagaya na sinabi ko, which is angle 4, at yung interior angles na hindi katabi sa angle 4, no? Hindi adjacent sa angle 4 ay angle 1 at saka angle 2. Kasi yung angle 3 ay adjacent sa angle 4. So yung dalawa pang interior angles na hindi katabi dito ay angle 1 at saka angle 2. At silang dalawa, no? Itong dalawa na yon ay tinatawag na remote interior angles. Okay? So angle 1 and angle 2 are remote interior angles ng angle 4. Okay? Tandaan po natin basta remote interior angles, ayan yung interior angles na hindi katabi sa given exterior angle. Okay? So, magbibigay tayo ng examples about dyan para mas maintindihan ninyo. Okay, so sa number 1 po, remote interior angles of angle 1. So, yung angle 1 po natin ay yung isa sa mga exterior angles na nasa figure na ito, no? Especially yung triangle. Okay, so yung exterior angles po natin ay angle 1, angle 2, angle 3, habang ang interior angles naman ay angle A, angle B at saka angle C. So sabi dito, papangalanan natin yung remote interior angles ng angle 1. So ito yung angle 1. Okay, and then ang kukunin natin is yung remote interior angles. Ibig sabihin, sila yung interior angles na hindi katabi sa angle 1. Okay? Kasi yung angle A, no, adjacent siya sa angle 1. So, yung dalawa pang angles na hindi katabi dito ay angle B at saka angle C. So, sila yung remote interior angles ng angle 1. Okay? Dito naman po sa angle 2, no, so that hahanapin natin yung remote interior angles ng angle 2. So ito yung angle 2, no? Tapos yung katabing interior angle ay angle B.
'Di ba? Yung angle B at saka angle 2 ay magkatabi. Yung remote interior angles, no, ng angle 2 ay yung angles na hindi katabi dito. So, ito yung angle A at saka angle C. So, sila yung interior angles na hindi katabi dito. So, sila yung remote interior angles of angle 2. Okay? And then sa angle 3 naman po, ito siya, 'di ba? So ang katabi niyang angle is angle C. So ang remote interior angles of angle 3 ay angle A at saka angle B. Okay? Since angle C ay adjacent sa angle 3, magkatabi sila. So yung angle A at saka angle B ay hindi magkatabi sa angle 3. Okay, so yung remote interior angles of angle 3 are angle A and angle B. Okay, so ayun po yung remote interior angles. Okay? Okay, so dako naman tayo sa exterior angle theorem. It states that the measure of exterior angle is equal to the sum of the measures of its remote interior angles. So, we're talking about the triangle. Okay, yung exterior angle ng triangle at saka remote interior angles. Okay, so sabi daw dito, no, kapag exterior angle theorem, no, yung measure ng exterior angle, which is this one, halimbawa dito sa figure na ito, no, angle ACD. So, ang measure ng angle na ito is 110 degrees. This is equal to the sum of the measures of its remote interior angles. So, ano nga ulit yung yung remote interior angles or interior angles na hindi adjacent dito sa angle na ito, no? Sila yung angles A at saka B. Okay, angle A at saka angle B. So, hindi sila katabi ng exterior angle na ito, ACD. Okay. So, meron tayong measurements ng bawat remote interior angles at kapag pinag-add mo sila, no, 50 plus 60 equal siya sa sukat ng exterior angle. Okay, which is 110 degrees. Now, para maipakita natin na true ito, no, we know that the sum of the angles, no, measures ng angles ng triangle na 180 degrees. And meron tayong dalawang angle measurements nito. Okay, angle A is 50 degrees and angle B is 60 degrees. So, dahil ang sum ng tatlong ito ay 180 degrees, so kukunin na lang natin yung kulang na measure para maging 180 degrees. And that is 70 degrees. Okay? Kasi 110 na to, 'di ba? And then i-subtract natin from 180, magiging 70 na siya. Okay? And yung interior angle na ito, no, at saka yung exterior angle ay adjacent, no? Thus, nakabuo sila ng linear pair. At pag sinabing linear pair, silang dalawa ay supplementary. So, 70 degrees at saka 110 degrees, silang dalawa ay supplementary. So, na-prove natin yung exterior angle theorem. Okay? Ulitin ko ho, sa exterior angle theorem, kung ano yung sukat nito ay yung sum ng dalawang measures ng remote interior angles niya. Okay, so 50 plus 60 is equal to 110. And dito naman tayo sa lesson natin ngayon, which is exterior angle inequality theorem. It states that the measure of an exterior angle is greater than the measure of any of its remote interior angles. So, ano bang ibig sabihin nito? So, suppose we have an exterior angle whose measure is 110 degrees. Ayan yung measure ng angle ACD. Ayan. So, by definition of exterior angle inequality theorem, sabi daw, yung exterior angle ng isang triangle, no? We're talking about triangles, no? Yung exterior angle ng triangle ay laging mas malaki, no, kaysa sa measure ng any of its remote interior angles. So, ibig sabihin, itong exterior angle na ito ay mas malaki dito at ito naman ay mas malaki dito. So,
kung gagawin natin as mathematical statement in terms of angles, 'di ba? So, the measure of angle ACD is greater than the measure of angle A, 'di ba? Kasi mas malaki itong 110 kaysa sa 50, 'di ba? Kaya the measure of angle ACD is greater than the measure of A. Ayan. Tapos, the measure of angle ACD ulit, no, is greater than the measure of angle B. Okay, so ayan po yung mathematical statement na nire-represent ng exterior angle inequality theorem. So, papaano naging ganyan? Ngayon, balikan natin yung exterior angle theorem wherein yung measure nito ay equal doon sa sum nila. Okay, yung sum ng angles na ito. Okay, so in mathematical statement regarding sa exterior angle theorem, no, the measure of angle A plus the measure of angle B is equal to the measure of angle ACD. Ayan. So, since addition siya, 'di ba? At kapag pinagsama mo, no, magiging ganito na siya. 'Di ba? Kumbaga, ito yung part, no, at ito yung whole. Okay? And alam dapat natin na yung parts na bumubuo dito ay laging mas maliit kaysa sa buo nila mismo. So, halimbawa, 'di ba? Alam natin na 5 plus 3 equals 8, 'di ba? Yung 5 less than 8 at yung 3 less than 8. So, ibig sabihin, yung parts ay laging mas maliit kaysa sa whole. So, babalik ka rin natin, 'di ba? Yung whole ay laging mas malaki sa parts nila. So, 8 is greater than 5 and 8 is also greater than 3. Kaya, ang siste, yung measure ng angle ACD ay laging mas malaki kesa sa parts nila, angle A at saka angle B. So, the measure of angle ACD is greater than the measure of angle A, and the measure of angle ACD is greater than the measure of angle B. That's why meron tayo tinatawag na exterior angle inequality theorem. Okay? So, ayan po yung theorem na dinidiscuss natin ngayon. So, para mas maintindihan natin is magbibigay tayo ng examples. Okay, dito sa mga examples na ibibigay natin is i-apply natin yung exterior angle inequality theorem para mas lalong maunawaan natin ano po kung ano ibig sabihin nito. So, dito sa first part ng exercise na ito is isusulat natin yung less than or greater than symbol. And then, mag-refer tayo sa figure para masugatan natin yung bawat items na nandito. Okay. So, umpisa tayo sa letter A, which are angle 2 at saka angle 1. So, ito yung dalawang angles na i-compare natin, no, kung alin sa kanila ay mas malaki. So, una sa lahat is i-identify muna natin kung alin sa kanila ay interior angle or exterior angle. Okay? So, kung mapapansin natin sa figure na ito, so isang triangle po ang nakikita natin, no? Isang triangle lang, no? So, yung interior angles ng triangle ay angle 1, angle 3 at saka angle 4, habang ang exterior angles ay angle 2 at saka angle 5. Okay? So, alam natin na yung angle 1 ay ang interior angle at ang angle 2 ay ang exterior angle. And by the theorem na diniscuss natin kanina, which is the exterior angle inequality theorem, mas malaki lagi yung measure ng exterior angle kesa sa kanyang remote interior angle. So, ibig sabihin nun, yan yung interior angle na hindi katabi sa exterior angle. So, between angle 1 at saka angle 2, mas malaki ito kasi exterior siya. Okay? So, mas malaki ito. So, ang sagot ay greater than. Next, letter B, we have angle 5 and angle 3, no? So, again, i-identify muna natin kung alin sa kanila ay interior at saka exterior angle. So, base sa figure, ang interior angle ay angle 3, habang ang exterior angle ay angle 5. Okay? And yun nga, by exterior angle inequality theorem, mas malaki to, itong exterior angle, kesa sa interior angle. So, between these two angles, mas malaki si
angle 5. So, the answer is greater than. Next, letter C, we have angle 1 and angle 5. So, i-compare natin yung angle 1 at saka angle 5. So, angle 1 is the interior angle and angle 5 is an exterior angle. So, since angle 5 is an exterior angle, so mas malaki si exterior angle kesa sa angle 1 na kanyang remote interior angle. Okay? So, mas malaki si angle 5, kaya ang sagot po ay less than. And then, sa letter D naman po, we have angle 4 at saka angle 2. Compare natin, no? So, this is angle 4 and this is angle 2. So, we know that angle 4 is an interior angle while the angle 2 is the exterior angle. And, yun nga, by exterior angle inequality theorem, mas malaki to, no, angle 2 kaysa sa kanyang remote interior angle na angle 4. So, mas malaki si angle 2 kaysa sa angle 4. So, ang sagot po ay less than. Okay, mas malaki to eh. So, ayan po. Okay, so dako naman tayo sa mas komplikadong figure kagaya nito, no? So, we have points G, A, M, E. At saka, meron tayong angles, angle 1, angle 2, angle 3, and angle 4. Ayan. Okay. So, this is a more complicated figure. So, hindi lang isang triangle ang nakikita natin, kundi tatlo. And, hindi mo basta-basta malalaman kaagad kung alin sa kanila ay exterior angles ng bawat triangle. Okay? So, umpisa tayo sa letter A. We have angle AGM at saka angle 1. Okay? So, this is AGM. 'Di ba? Angle AGM, ito siya. No? Lagyan natin ng marka para maano natin, matandaan. No? Tapos, ito yung angle 1. Okay. Ngayon, paano natin malalaman kung alin sa kanila ay interior or exterior angle? So, kung mapapansin natin, ito yung buong triangle GAE. Ito yung buong triangle. Tapos may tatlong lines na naka-extend, no, beyond sa figure na ito, no, so that may mabubuong angle na literally na nasa labas. Okay? So, this means ito yung exterior angle na angle 1. Tapos, itong angle na ito ay bahagi siya ng angle AGM. 'Di ba? So, ito yung triangle AGM. So, ito yung interior angle at ito yung exterior angle. And, by definition of exterior angle inequality theorem, mas malaki yung measure ng angle 1 kaysa dito. Kaya, ang sagot po dito ay less than. Okay? Mas malaki to eh, yung angle 1 eh. Next, letter B, we have angle 4 and angle A. So, this is angle 4, no? And this is angle A. Ayan. Okay. So, kung makikita natin sa figure, 'di ba? Itong apat na angles na ito, angle 1 to 4, literally nasa labas ng triangle na ito. So, meaning to say, yung angle 4 ay nasa labas ng triangle na ito. But itong angle A na ito, no, ay bahagi siya ng triangle AGE. Itong buong triangle wherein ito, no, burahin na nga natin, wherein ito ay interior angle, tapos itong angle 4 ay exterior angle ng triangle na ito. 'Di ba? So, ito yung interior at ito yung exterior, and by, yun nga, by the theorem na diniscuss natin, no, mas malaki yung measure ng angle 4. Kaya, ang sagot po dito ay greater than. Ayan. Next, number 3, we have angle GEM at saka angle 2. So, this is angle GEM. Ayan, GEM. Tapos, ito yung angle 2. Ayan. So, this is angle GEM. Markahan natin. And this is angle 2. Now, kagaya na nga sinabi ko, yung angle 2 po ay nasa labas ng main triangle natin. Okay? And, itong angle na ito ay part siya ng angle
EGM. Okay, itong triangle na ito, bahagi itong angle GEM ng triangle na ito. Okay, wherein ito ay ang interior angle, tapos ito naman ay ang exterior angle. Okay, so yun nga, by the theorem, mas malaki yung measure ng angle 2. Kaya ang sagot po dito ay less than. Okay, actually itong angle na ito, angle GEM, di ba? Part din siya ng triangle na ito. 'Di ba? Part siya nito eh. Yan, itong angle na ito, part siya nito. Kaya lang may angle 2 na nasa labas, so hindi pwede itong triangle na ito, kundi itong triangle talaga. Okay? Kasi ito yung angle 2 para maging ano yan. Para maging exterior angle itong angle 2 dapat. Ayan. Okay? Kaya nga sinabi ko sa inyo, komplikado eh, 'di ba? May hindi mo basta-basta ma-identify kung alin yung interior at saka exterior angles. Next, sa letter D naman po, we have angle AMG and angle MGE. So this is angle AMG. Ayan. Ito siya. Tapos ito yung angle MGE. Ayan. Ito siya. Okay. Literally speaking, itong dalawang angles na ito ay parehas na nasa loob ng triangle na ito. Okay? Pero hindi lang naman itong triangle na nakikita natin eh, kundi ito at saka ito. 'Di ba? So, kung papansinin natin mabuti, no, itong angle MGE, 'di ba? Bahagi siya ng triangle na ito, which is GME. 'Di ba? Triangle GME, bahagi siya ng triangle GME itong angle MGE. Wherein ito ay ang interior angle at ito naman ay ang exterior angle, kasi itong side na ito ng angle AMG ay extension, kumbaga ito yung extension sa isa sa mga sides ng triangle na ito. Okay? So, meaning to say, ito yung interior angle ng triangle na ito at ito yung exterior angle ng triangle na ito. So, therefore, mas malaki yung angle AMG kaysa sa angle MGE. Kaya, ang sagot po dito ay greater than. Okay? Ngayon, kung babalik na rin natin, let's say ito, 'di ba? Angle AMG. Itong angle AMG ay bahagi siya ng triangle na ito. Pero ito kasing angle MGE ay hindi siya exterior angle kasi nga, 'di ba? Itong side na ito ay hindi part ng extension ng side na ito. Okay, hindi siya part ng extension ng kahit anong side ng triangle na ito. So you can say that angle MGE is not an exterior angle ng triangle na ito. Kaya pipili tayo ng triangle na makapag-identify kung alin sa kanila ay interior at saka exterior angle. So, ito talaga. Okay? Ayan. Okay. Sa letter E naman po, we have angle AGE at saka angle 4. So, this is angle AGE. Ayan. Itong angle na ito, no? At saka angle 4. So, mas madali na kasi yung angle 4 ay nasa labas ng main triangle na ito. So, mas malaki yung measure ng angle 4 kaysa sa angle AGE. Kaya ang sagot po dito ay less than. And then sa letter F naman po, we have angle 3 at saka angle A. So, this is angle 3 and this is angle A. Okay? As you can see, itong angle 3 ay exterior angle ng triangle na ito. Wherein sa triangle na ito, nandito yung angle A. Kaya, mas malaki yung angle 3 kaysa sa angle A by exterior angle inequality theorem. Kaya ang sagot po dito ay greater than. Okay, so dito naman sa second part ng ating examples is gagamit tayo ng exterior angle inequality theorem to find the range of values of x.
Okay? So, consider natin itong figure na ito kung saan may exterior angle whose measure is 2x minus 13 degrees and one of the remote interior angles, no? Hindi sa adjacent dito, kaya remote interior angles, whose measure is x plus 24 degrees. And kung i-apply natin yung exterior angle inequality theorem, yung exterior angle na nandito ay laging mas malaki dito sa remote interior angle na ito. Okay? So, ang unang step natin is gagawa tayo ng statement by using two expressions. No? Inequality na po ang pinag-uusapan natin. So ang sukat na 2x minus 13 ay laging greater than dito sa measure na ito, x plus 24. Okay? So, meron na tayong inequality. Okay? And, of course, isosolve natin for x. So, dito, para mawala si x, subtract natin by x both sides. Diba? So, wala na to. And, para mawala tong negative 13, i-add natin both sides by 13. So, wala na to. So, ang matitira is 2x minus x, that is x, greater than 24 plus 3 is 27. And, ayan po yung value ng x. X is greater than 27. Okay, meron pa, hindi pa tayo tapos dyan. Kasi, yung x is greater than 27, any number yan, pwedeng i-substitute dito, no? Any number greater than 27, mga 28, 29, 30, 100, 1,000, diba? Lahat ng numbers na greater than 27, pwedeng i-substitute dito. So, dahil ang usapan is measures ng angles, 'di ba? Sa angle measure po, no, class, hindi pwedeng bumaba sa 0 degrees. That means hindi pwedeng maging negative measurement. At hindi rin pwedeng lumagpas sa 180 degrees. Okay? So tandaan po natin, kapag ang usapan ay measurement ng angles, hindi pwedeng bumaba sa 0 degrees, pero hindi pwedeng tumaas sa 180 degrees. Kaya ang measure ng isang angle ay dapat between 0 degrees to 180 degrees. Okay? Kung saan yung R po natin is the measure of any angle between 0 and 180. Okay? Ayan po yung measurement ng isang angle between 0 and 180. Okay? So, alam natin na mas maliit yung measure ng angle na ito kaysa dito, 'di ba? Yung x plus 24. Pero hindi pwedeng bumaba ito sa 0. Kaya ang step 2 po natin, yung x plus 24 dapat ay greater than 0. Okay? Since yung mas maliit na angle ay hindi pwedeng bumaba sa 0 degrees or maging negative yung measurement niya. Okay? So, isolve natin for x, itong x plus 24 is greater than 0. So, subtract 24 both sides. We have x is greater than negative 24. Ayan. Okay? And then, dito naman sa 2x minus 13, mas malaki siya dito, pero hindi siya pwedeng lumampas sa 180 degrees. Kaya ang step 3 po natin ay ito. 2x minus 13 is less than 180 degrees. So, isolve natin for x. We have add 13 both sides, di ba? So, cancel na to. 2x is less than 180 plus 13 is 193. And dividing both sides by 2, we have x is less than 96.5. Okay, 96.5. So that ang magiging range ng values, no, ng x base dito, 'di ba? Sa step 2 at saka sa step 3 ay ito. X is greater than negative 24 but less than 96.5. However, no, kaya lang, 'di ba, sa negative 24 pwede maging negative 23, negative 22, negative 21, negative 20 and so on and so forth. Which is hindi kasali dito. 'Di ba? Sa x is greater than 27. So ang allowed lang dito is lahat ng numbers na greater than 27. So itong negative 24 ay papalitan natin ng 27.
Okay? So that meron tayong interval na x is greater than 27 but less than 96.5. And this is the range of values of x. Okay? So ito po yung sagot. X is greater than 27 but less than 96.5. Okay, so sa number 2 naman po, we have another figure, no? Kung saan yung sukat ng exterior angle ay 5x plus 15 degrees and yung sukat ng interior angle ay 51 minus x. Yung isa sa mga interior angles nito. Okay, so i-apply natin yung exterior angle inequality theorem para masolve natin for the values of x. Okay, range of values of x. Okay, so para sa step 1 po natin is gagawa tayo ng statement out of this two statements. So, yun nga, yung sukat ng exterior angle ay laging mas malaki dito. Okay? So that we have 5x plus 15 is greater than 51 minus x. Okay? And then isolve natin for x. So ang gagawin natin is para mawala tong negative x, mag-add tayo ng x both sides. Ayan. So mawawala na to. And then para naman sa positive 15, minus 15 both sides. So mawawala na din to. So ang matira is 5x plus x, that is 6x, and 51 minus 15, that is 36. Okay? And then divide both sides by 6, no? So that we have x is greater than 6. Okay, so ayan po yung ano natin, solution sa step 1. Ngayon, sa step 2 naman po is, since mas maliit itong angle na ito, so dapat hindi siya bababa sa 0 degrees. So, gagawa naman tayo ng panibagong statement. So, 51 minus x is greater than 0. Since hindi nga pwede bumaba sa 0 kasi mas maliit itong angle na ito. Okay, let us solve this inequality for x. So, subtract 51 both sides. We have negative x, no, cancel na to. Negative x is greater than negative 51. And dividing both sides by negative 1, no? Kapag magdi-divide tayo ng negative number both sides, mawabaliktad yung inequality symbol. So, x is less than 51. Okay, x is less than 51. Yan pong lumabas sa step 2. And then sa step 3 naman, no? Since yung 5x plus 15 ay mas malaki, so hindi dapat lumampas sa 180 degrees. So that we have 5x plus 15 should be less than 180. So, isolve natin for x itong inequality na ito, no? So, subtract 15 both sides. Ayan. Cancel na to. So, that we have 5x is less than 165. And then, dividing both sides by 5. No? So, x is less than 33. So, kukunin natin yung intersection ng x is less than 51 at saka x is less than 33. Ang intersection po nila ay ito mismo. X is less than 33. Okay? Para masatisfy yung dalawang inequality, so dapat yung value of x, no, mas bababa sa 33. So that we have x is less than 33. However, yung value ng x sa unang step natin is x is greater than 6. So dapat mas mataas sa 6, no? So kung kukunin natin yung intersection, magiging ganito na siya. 6 is less than x is less than 33. So, 6 po ang pinakamababa, 33 naman po ang pinakamataas. So, x is greater than 6 but less than 33. So, ito po yung sagot sa problem na ito. Okay, sa number 3 po, we have this one, no, kung saan yung exterior angle, ang sukat niya is 2x plus 23, habang ang remote interior angle nito, ang sukat niya ay x plus 45 degrees. So, kung i-apply natin yung exterior angle inequality theorem, mas malaki yung measure nito kesa dito. Okay? So, para sa step 1, ang statement po natin ay ito, 2x plus 23 is greater than x plus 45. Okay?
Ayan po yung statement natin, no? Kasi mas malaki itong exterior angle kaysa sa remote interior angle niya. Okay? Ngayon, isolve natin for x, no? So, subtract x both sides, no? We have, cancel na tong x. Tapos, itong positive 23, so subtract 23 both sides. Ayan. So, cancel na din to. Ngayon, ang matitira ay ganito. 2x minus x is x greater than 45 minus 23 is 22. Ayan. So, ayan po yung value of x doon sa step 1. Okay? Sa step 2 naman po, since mas maliit itong angle na ito, hindi dapat bababa sa 0 degrees yung sukat ng angle na ito. So, yung x plus 45 dapat greater than 0 degrees. Okay? X plus 45 is greater than 0. So, isolve naman natin for x itong equation na ito, inequality na ito. Okay, so subtract 45, no? So wala na to, no? Magiging x is greater than negative 45. And then para naman dito, no, 2x plus 23, 'di ba? Since mas malaki itong angle na ito, so hindi dapat lalampas sa 180 degrees. So that we have 2x plus 23 is greater than, less than 180 degrees. So isolve natin itong inequality na ito for x. So, subtract 23 both sides. Bale, cancel na to. So, 2x is less than 157. And then, dividing by 2 both sides, we have x is less than 156 divided by 2 is 78, diba? So, 78.5. Okay. So, dito sa step 2 at saka step 3, no? X is greater than negative 45. So, ang pinakamababa is negative 45. Habang dito naman, x is less than 78.5. So, ang pinakamataas dito ay 78.5. So, we have negative 45 is less than x is less than 78.5. Okay? But, dito sa inequality ng step 1, x is greater than 22. So, allowed lang yung value of x to be greater than 22. So, itong negative 45, papalitan natin ng 22. Okay? Since 22 is greater than negative 45. Kaya kumbaga, ang intersection nila ay itong inequality mismo. So, ang range of values na hinahanap natin ay 22 is less than x is less than 78.5 or x is greater than 22 but less than 78.5. Okay. Okay, para sa last item na ito, so we have this figure. Tapos yung exterior angle natin is x plus 81 degrees. Tapos yung isa sa mga remote interior ay 4x minus 30 degrees. So, by the theorem, no, na diniscuss natin, mas malaki yung sukat ng exterior angle kaysa sa kanyang remote interior angle na 4x minus 30. Okay, so para sa step 1, kung gagawa natin ng statement, we have x plus 81 is greater than 4x minus 30, di ba? So, by exterior angle inequality theorem nga, mas malaki itong exterior angle kesa dito. Okay? And pagkatapos doon is isosolve natin itong inequality for x. Okay? So, x plus 81 is greater than 4x minus 30. So, subtract 4x both sides. Ayan. Ayan. Cancel na yung 4x tapos yung positive 81. So, subtract 81 both sides. Ayan. Cancel na din to. So that we have x minus 4x that is equal to negative 3x greater than negative 30 plus negative 81 that is equal to negative 111. And dividing both sides by negative 3. Since nag-divide na tayo ng negative numbers sa inequality, so mababaliktad yung sign. So, x is less than 37.
Okay, so ayan po yung lumabas na x sa step 1. Ngayon, para sa step 2 naman po, no, since itong 4x minus 30, yan yung sukat ng interior angle, no, mas maliit, kaya hindi dapat bumaba sa 0 degrees. So, yung sukat na 4x minus 30 na angle dapat greater than 0 siya. So, 4x minus 30 is greater than 0. And then, saka natin isolve for x. So, add 30 both sides. Ayan. So, that makakancel na to. So, 4x is greater than 30. Dividing by 4 both sides, we have x is greater than 7.5. Okay, 30 divided by 4 is 7.5. And then lastly, sa step 3 naman po, no, dito na nga lang. Okay, yung x plus 81 po na sukat ng exterior angle ay hindi dapat lumampas sa 180 degrees. Kaya dapat yung x plus 81 po ay dapat mas bababa sa 180. So, x plus 81 is less than 180. And then, subtract by 81 para masolve natin for x, no? Cancel na to. So, x is less than 99. Okay. So, ngayon, kung gagawa natin ng range of values of x, base sa step 2 at saka sa step 3, di ba? So, x is greater than 7.5. So, ibig sabihin, 7.5 is the lowest. Tapos, x is less than 99. So, ang pinakamalaki is 99. So that we have x is greater than 7.5 but less than 99. However, dito sa step 1, no, x is less than 37. So, allowed lang po dito sa inequality na ito, lahat ng values of x na mas mababa sa 37. So, yung 99 po, papalitan natin ng 37. Okay? Kasi 37 is less than 99 and 37 is greater than 7.5. So, the range of values is 7.5 is less than x is less than 37 or x is greater than 7.5 but less than 37. So, ito po yung sagot. Okay, and that's all for our discussion for today, which is the exterior angle inequality theorem. And I hope you had learned something from it. Okay, abangan nyo po ang susunod kong mga videos and do not forget to subscribe. So, this is your Mark saying mag-ingat kayo palagi. God bless and have a great day to all.